ilang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan, may mga bundok na tila tahimik lamang kung titignan. Walang usok, walang lahar, walang pagyanig ng lupa. Ngunit sa likod ng katahimikang ito, nakabaon ang mga sinaunang kwento. Ang kwento ng mga bulkan na minsang naging aktibo at humubog sa lupang tinatapakan natin ngayon. Libu-libong taon nang lumipas mula nang tumigil ang kanilang pagsabog, ngunit ang kanilang iniwang bakas ay patuloy na nagbibigay buhay sa kalikasan, sa turismo at sa mga komunidad na nakapaligid dito. At hanggang ngayon, ang mga bulkang ito ay tinatawag na mga natutulog na bantay ng probinsya. Sa bayan ng Balungaw, matatagpuan ang isa sa mga pinakakilalang anyong lupa sa lalawigan, ang Mount Balungaw, isang bundok na napapalibutan ng kapatagan at nagsisilbing natural na sentro ng tanawin sa lugar. Ang bulkang ito ay may taas na humigit kumulang 382 meters above sea level. Ito ang pinakamataas na bantay sa buong lalawigan ng Pangasinan. So, basically, na-categorize siya as inactive volcano. Based sa records, wala siyang eruption na nangyari. Historically, siguro more than 100 years, wala siyang naging record of eruption. More of para siyang ika-categorize as extinct volcano. Kasi wala siyang parang linya ng magma sa ilalim, pero may property siya as volcano. So parang wala siyang parang deposit ng magma basically na nagko-cause ng eruption. Kaya siya inactive. For the public, actually dati hindi siya developed. As far as I know, meron siya dating bato na parang batya na naturally nandoon lang siya nagpo-flow. So yun yung binibisita ng mga tao before the development. I think ang naabutan ko bilang bata hanggang mga around 1990s. Tapos around 2000 na nung na-develop na siya para maging isang tourist spot. Inopen namin siya for public noong February 2026. And right now, meron na tayong mga 4 na batches ng mga hikers na bumisita dito sa hanggang tuktok ng bundok. I think dalawa kasi yung naging source. So, yun yung pinagkuhanan. Pero I think yung elevation siguro nung source. Ito ay isang inactive volcano. Wala mang naitalang pagsabog sa nakalipas na mahigit 100 taon, dala pa rin ito ang katangian ng isang bulkan. Well, scientifically, as per PBOX, sobrang baba nung chance. Kasi yung flow ng magma sa ilalim connected to the parang ring of fire na nagiging common sa atin. Yung mga common na nag-i-erupt ay talagang connected sa isa't isa. This mountain is disconnected but may deposit. So yung connections kasi nila yung nagkukos madalas noong eruption, yung movement. As per data, wala siyang masyadong connection sa mga yun. It's very safe to say na hindi siya mag-erupt anytime soon. Dahil sa taas nito, naging hamon para sa ilan ang pag-akyat rito. Pag sa mga hikers na po, medyo medyo mahirap din. Pero pag sa mga beginner, talagang mahirapan sila. Pero yung daanan, kayang-kaya naman nila. Ina-assist po natin sila, tapos nire-remind na magdala ng mga tubig, tapos mga snacks din po kung pwede. At tapos na orientation po sila bago umakyat for safety. Kaya't may gabay, may paalala at may paghahanda. Dahil sa pag-akyat, hindi lamang pisikal na lakas ang kailangan, kundi pasensya. Ngayon, ang bulkang ito ay bahagi na ng turismo ng bayan ng Balungaw. So after ng pandemic, nag-clearing kami last year, July. And then nagkaroon kasi ng visitation from DOST, yung mga Bureau of Soil and Rocks. So nag-inspect sila, so sinamantala rin namin na mag-clearing para at least ma-open na ulit sa public yung hiking. It's 382 meters above sea level. Ito yung isang magandang comment from a particular hiker. Kung manggagaling ka ng Manila, since hindi siya parang buong araw na hike,
It's a good side trip for the morning. Parang morning exercise na hike and then makakabalik ka rin kasi agad before lunch. So, kung meron kang lakad going to Baguio or somewhere near sa Pangasinan, yung entry to Pangasinan is Rosales, Carmen. Pwede kang mag-side trip to Balungao. And yun yung magiging isang part ng mga namamasyal, especially sa mga hikers natin. It's safe, bukod sa matinik. So yun yung mostly na clear lang din namin. Wala naman na record pa of sightings ng kahit na anong mga stray animals na wild. Bukod sa mountain climbing, may iba pang aktibidad na pwedeng gawin. Dahil sa paanan ng bulkan, may isa pang patunay na bakas ng nakaraan, ang mga bukal. Well, one of the properties ng volcano is nagpo-produce ng hot spring. So, number one, yun, it can produce a natural hot spring. Tapos yung hot spring na lumalabas, yung properties, syempre sulfuric, is coming from yung properties ng isang volcano. Yun yung nagkukos, kaya nagiging sulfuric yung hot spring. And mainit, syempre. Dito nagpapahinga ang ilan matapos ang mahaba-habang oras ng pag-akyat at pagbaba ng bulkan. Matapos ang isang araw ng pagod, dito sila bumabawi ng lakas. Ngunit ang kwento ng mga bantay sa lalawigan ng Pangasinan ay hindi lamang umiikot sa bayan ng Balungao. Dahil sa katabi nitong bayan, mayroon pang isang bulkan na bahagi rin ng kasaysayan. Sa bayan ng Umingan, may isa pang bundok na hindi lang bahagi ng kalikasan, kundi bahagi ng buhay ng komunidad. Isang buhay na umiikot sa 4 na barangay. Ito ay ang Mount Amorong o Lokong kung tawagin ng ilan dahil sa hugis nitong parang sombrero. Ayon sa pag-aaral, ilang daang libong taon na ang nakalilipas mula nang huling naging aktibo ang bulkan. Ngunit para sa mga residente, nakatatak na ang kanilang pang-araw-araw na buhay sa paanan nito. Binata pa ako, sir. Pinanganak ako nung 1952. Ngayon, nang balita ang tatay ko sa akin, ay sinasabi ng tatay ko sa akin, noon daw, mayroon daw nailagay dyan na plywood, parang flag, na may sulat-sulat. Naglagay yung mga Amerikano. Ngayon, nung nalagyan ng plywood na parang flag, pinalibutan yung bundok na yan ng bakal. Daw para yung bulkan hindi sumabog. Yun ang kwento ng tatay ko noon. Ngayon, nung nalagyan na siya, doon nagkaroon ng pangalan na Amurong. Yung mga Amerikanong naglagay ng pangalan na Amurong. Sa mga kwento ng mga matatanda, may mga bakas ng kasaysayan. Mount Amurong daw. Yung mga nakatira dyan, yung mga kagaya ng unang panahon na yung mga tao, ang apelyido ay Amurong. Kaya nga nagkaroon ng Mount Amurong. Yun ang kwento ng tatay ko noon. Nung noon, maliit ako, 7 years na ako, napupunta kami doon, nagtatanim kami ng yung bundok na yon, alis mo yung mga kahoy, di kan tinatanim kami ng mais, saka palay. Doon, nung naman, na medyo may kunting sa barangay, umalis na kami yung tatay ko. Yun nga, hindi mi alam ko ngayon. Yun lang talaga, alam ko ng Bantay Amrong. Sabi niya, wala naman sir noon, hanggang ngayon, matanda na ako. Yun lang, ang istorya ng yung Bantay Amrong. Sa Mount Amurong po, nagtanim kami doon ng kalabasan noon po, pero ngayon hindi na po. Makatulong sa yung panagtanim po. Malaking tulong po, pero mahirap din sa malayo. Nagsakay kami pa ng noon, yung kariton ngay, gano'n. Noon po, nag-uuling pa kami doon.
Nung may asawa na ako, kami nakatira dito. Pero malinis na ang Bantay Ambrong. Wala nang maraming kahoy. Ay matakot po kami at masama naman kung may bulkan. Hindi naman totoo. Pero para sa ilan, ang bulkan na ito ay ang lugar ng kanilang hanap buhay, lugar para magtanim, lugar para makakuha ng kanilang pagkain. Mayroong kwan dyan po yung sa malapit sa bundok. Asinda yan. Mayroong nagsasaka dyan na pinupuntahan yung mga bukal. Ganon din sa Luna. Mayroon din parang dam doon, mini dam. Ganon din sa Cadiz. Ay, San Juan ba yun? O, doon. Mayroon doon. Basta may bukal po, mayroon sinasaka yung mga tao. Ginagawaan ng kwan, yung para yung mga tubig papunta sa mga sinasaka yung mga tao. Ay maraming kandyan sir na makinabangan ng tao kagaya ng mga natataniman ng kalabasa. Yan ang isang improvement yan sa bundok yan sir. At saka yung bukal dyan sir, may mahigit 8 hektarya siguro ang napapatubigan yung bukal niya sir na nanggagaling sa bundok na yan sir. Malaking tulong sa mismong nasasakupan na naharap ng Mount Ambrong. Kasi bata pa ako nung lukong na po. Kasi mga ibang tao, amurong po. Kasi tawag nila parang sombrero po. Kaya yung tawag nila. Yung pagtataniman lang po namin ng mga gulay. Yung taniman at saka tubig. Yung mga magsasaka kasi kailangan nilang yung tubig. Bukod pa rito, may mga kwento na rin na hindi na ipapaliwanag ng siyensya at agham, gaya na lamang ng kwento ng diwata at kwento ng pinagmulan ng pangalan. Ayon po kay Mr. Ligo Leonardo, ayon po, isa po siyang lupon sa amin. At nung tinanong ko po siya, ang sabi po niya, patungkol po sa kwento ng Mount Amuro, may isa po siyang sinabi na isang istorya na mayroong 10 kariton daw na nung panahon ng World War II. At yung kalabaw mayroon na humihila sa 10 kariton na yon. Na yung kariton na yon ay may laman na hindog. Amurong daw po ay pangalan ng isang dalaga. Pangalan ng isang dalaga po na kung saan siya daw ang nagproprotekta sa komunidad sa mga masasamang elemento. Ang pinaka mas malapit at mas pinaniniwalaan ko. Kasi yung salitang amurong daw po, galing po sa salitang ama roon. Yes, ama roon. Source na pinagkakakitaan. Kasi nga, pagka mayroong pinagkakakitaan, karamihan kasi dito po sa Mount Amurong, dito pinagkukunan ng mga kailangan, lalo na sa mga nag-aaral. Katulad po na ng pagtatanim ng sitaw, ampalaya, sili, okra, at higit sa lahat, ang pinakamarami dito sa Umingan, ang mayroon po dito, kalabasa po. At kahit hindi pa ito napapatunayan, nananatili itong bahagi ng kasaysayan ng bayan. Sa paglipas ng panahon, naging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ang bundok. Hindi ito kinatatakutan at mas lalong hindi na ito pinagdududahan. Bagkus, ito ay buong loob na tinatanggap ng mga residenteng namamalagi sa nasabing bayan. Kung ang mga bantay sa bayan ng Balungaw at Umingan ay sentro ng turismo at buong komunidad, sa bayan naman ng mga Tarom, ang Mount Malabobo ay kinikilala bilang protected area. Ito ay pinangangalagaan hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para sa susunod na henerasyon dahil na rin sa mga halaman at hayop na nakatira rito. Siguro pwede natin may relate na kung titingnan natin isang dormant na volcano, so according sa mga locals, isang dormant na volcano. Sa ngayon, so kung mayroon siyang volcanic activity noon, pwedeng yung mga fault lines niya dati
nagkaroon siya ng kumbaga openings na which is nakakapasok yung tubig sa ngayon sa mga ano natin, sources ng water natin, especially watershed din naman tong lugar natin. Hindi siya through thermal o yung magma ang nagpapainit sa tubig. Yung mga naunang nakarating dyan, talagang active siya na bulkan. Kasi may tubig sa taas. Mayroong parang anoan ng kalabaw. Yung lubluban ng kalabaw doon sa ibabaw. Na may tubig talaga. Hanggang sa nung naakyat ko, wala naman na. Wala namang tubig. Pero yung lubluban ng, parang lubluban ng kalabaw, nandun pa. Hanggang sa yung mga nagpupunta dyan, unang-unang kaya nagkaroon ng puno-puno na malalaki doon sa ibabaw, yung mga sundalong tumira doon. Ang history pa niyan na isa, pag ganitong buwan na is nasunog, andyan ang ulan. Mga March o kaya April, pag nasunog yan, kadalasan 1 week, nandyan ang ulan. Ang tinatawag nila, nagbukel noon eh. Kasi yung nagbukel sa Ilocano, yung bilog, di ba? Para sa mga residente, hindi lamang ito simpleng bulkan. Dahil sa bulkan na ito, may mga kwento ng buhay, ng tubig, ng lupa, at iba pang mga pagbabago sa kalikasan na madalas ay hindi mapansin. So kanong unang araw, pag bumabaha, sabi nila umuugong dyan sa ilalim. Parang yung ano ba, parang bumabaha sa lumaragas ang tubig. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nagbabago ang anyo ng bundok. Gayunpaman, nananatili ang alaala at karanasan para sa mga residente. Pwede kung may pumupunta, kaso delikado. Malay mo, nandun ka sa taas, bigla sinunog. Ang bilis ng apoy niyan. Saka mantarik eh. Talaga, pag nasa taas ka, pababa, pag akyat okay lang, pwede kang gumapang. Pero pag pababa ka na, parang diretsong nahirap. Kasi yung dinaanan namin mali, hindi talaga daanan. Dumaan kami dito sa mga kahoy. Eh, ang lalaki pala ng bato. Diyan, naakyatin mo. Doon sa mga kahoy-kahoy na yan. Kaya naman nabubuhay yung mga kahoy dyan, hindi naabot ng sunog. Ang bundok na ito ay may malaking kontribusyon sa pagbuo ng isa sa mga pinakatanyag na pasyalan sa lalawigan ng Pangasinan. Mula sa Mount Malabobo, nagmumula rin ang isa sa mga pinakakilalang likas na yaman ng bayan ng mga Tarim. Isang lugar kung saan nagtatagpo ang mainit na tubig mula sa ilalim ng lupa at ang katahimikan ng kagubatan. At pagkatapos ng isang araw na nature trip sa mga kabundukan sa lalawigan ng Pangasinan, mayroon namang isang lugar na nag-aalok ng ibang uri ng karanasan. Hindi ito tungkol sa pag-akyat o mahaba-habang paglalakad, kundi ang isang karanasan sa paglubog at pagtampisaw sa mainit na tubig na nanggagaling sa bukal. Sa barangay Malabobo pa rin sa bayan ng mga Tarim, matatagpuan naman ang Manluluwag Spring Protected Landscape, isang lugar na napapalibutan ng protektadong kagubatan na hinubog mismo ng pinagyamang kalikasan. According sa kasi locals po ang naka-discover muna locality dito sa mga Tarim, especially sa barangay Malabobo. Kung sa history lang ng discovery. So matagal na siya nag-exist dito sa lugar na to. At naging din siya, source din kasi siya ng tubig para sa ating mga farmers. Ganun. At bago pa siya maging recreational or tourism spot. Siguro dahil din sa meron tayong mga fault lines dito, nakakasip in yung water, especially sa mga sources natin, sa mga springs natin. Kaya ito po yung, especially sa mga bedrock sa ilalim, sa waterbed natin, nakakapasok at doon nagkakaroon ng chemical reaction. At yun yung nagkakos ng pagkakaroon ng hot spring. Pero hindi lahat ng bukal ay direktang nanggagaling sa bulkan. Sa Manluluwag kasi, Chemical reaction siya. Tinatawag natin serpentization. Ayun, kasi meron tayong mga iron and magnesium rich rock sa ilalim. Which din siya kumaga effect din siya ng volcanic activity siguro mga past years or mga 100 years ago. Nung ito ay siguro siya active volcano pa. Yung for example sa Balungaw kasi meron kasing movements, kumaga meron tayong thermal activity sa ilalim, may source yung init. Tapos may tubig sa ilalim, syempre pag kumulo yun, magkakaroon sila ng hot spring kasi kukulo siya at maghahanap na lalabasan yung mga tubig.
Dito naman sa atin, kasi nga isa rin sa ano din is dormant na yung volcano natin at presumably merong mga volcanic activity 100 years ago at nakapag-produce na ng mga tinatawag natin mga rocks sa ilalim. So mga nabutas or pwedeng nag-seep in doon yung ating water o yung underground water natin at nagkaroon ng contact sa mga sinasabi nating minerals na highly reactive sa tubig. So it does not mean na meron tayong volcanic activity sa ilalim para magkaroon ng hot spring. Also ano to pwede mo siyang ma-consider as trick of nature, no? Kasi magkakaroon tayo ng hot spring through chemical reaction, hindi dahil sa thermal activity ng volcano sa ilalim. Pero umaabot din po siya ng about 34 degrees Celsius po yung ating temperature ng tubig. Dahil sa mataas na biodiversity, naideklara ang Manluluwag Spring Protected Landscape bilang protected area sa bayan ng mga Tarum na pinangangalagaan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Dito maaaring maglakad, sightseeing, maligo at magpahinga. 2004, yung sa RA 11038, discover siya 1934. Nag-start pa lang doon, tapos naging forest reserve muna siya. Tapos naging national park and then naging legislated protected area na siya. So ngayon bilang protected area, 12 years na po tayo actually. Every March 10 natin siya sineselebrate. 12 years na siyang legislated na protected area ang Manluluwag Spring Protected Landscape. Dito sa MSPL, so napakataas ang biodiversity, napakarami po tayong ibon na makikita dito. Isa rin po dito makikita natin yung ating flagship species po natin, yung Taliktik hornbill, which is sa mga species na inaalagaan natin kasi ito po ay kumaga threatened na or endangered na rin po na species ng ibon ang matatagpuan natin. Dito rin po natin matatagpuan yung iba nating ibon. Malibawan na rin po yung serpent eagle. So makakakita po tayo ng serpent eagle dito sir sa atin at marami pang mga endemic and native species, especially yung mga critically endangered like yung Philippine hanging parrots. Meron din tayong mga tinatawag na trogon o yung kumaga na bansagan na ibong adarna. Ayun. So meron tayong makikita dito, hindi lang yung mga ibon kundi mga fauna natin. Meron tayong mga baboy ramo, meron tayong mga iba't ibang uri ng ahas like mga pit viper natin. At meron din tayong makikita ditong mga long-tailed macaque, yung mga unggoy sa mataas na bahagi ng ating protected area. Para sa bayan ng mga Tarum, kayo po nagpapasalamat po kami na meron pong nag-iisang legislated protected landscape po, ang Manluluwag Spring Protected Landscape po sa bayan ng mga Tarum. Ang bayan ng mga Tarum, nakikilala po siya dahil po dito sa MSPL. And then, isang din po, yung blessed kami kasi meron pa po tayong buhay na forest. Nagpapasalamat din po kami kasi meron po tayong natural Spring Protected Landscape po dito or Manluluwag Spring Protected Landscape po sa bayan ng mga Tarum. Kasi we can be parang outside sa natin, busy world, we can go to nature. We can be one with nature sa MSPL. So mapapansin niyo po, pagpasok pa lang ng MSPL, pagpasok po pa lang sa daan, mararamdaman mo yung iba yung atmosphere, iba po yung aura po ng lugar, and you can feel that you are really one with nature. Bilang locals, blessed na kami doon. How much more sa mga tourists na pupunta po dito na mapipil po nila, they can be one with nature. Para sa mga residente ng bayan, malaking bagay ang pagkakaroon ng ganitong lugar. Hindi lamang para sa turismo, kundi para sa pagkilala sa kalikasan ng bayan. Sa pagbisita sa mga ganitong lugar, hindi lamang tanawin ang nakikita dahil nasasaksihan din ang ugnayan ng mga tao at ng kalikasan. Kung paano umaasa ang komunidad sa lupa, kung paano nila pinapahalagahan ang bukal at kung paano nila pinangangalagaan ang kanilang paligid. Hindi man perpekto, may mga pagbabago man at banta sa pagkasira. Pero nagsisikap ang mga residente na mapanatili ang mga ito. Ang mga natutulog na bantay sa lalawigan ng Pangasinan ay may iba't ibang layuning ginagampanan sa bawat bayan. Sa bayan ng Palungaw na siyang sentro ng turismo, ang Mount Amurong sa bayan ng Umingan na bumubuo sa komunidad.
partikular na sa 4 na barangay, ang Mount Malabobo sa bayan ng mga Tarum na itinuturing na protektadong kalikasan at sa maluluwag na siyang nagmimistulang pahingaan. Ang mga natutulog na bantay na ito ay hindi lamang alaala ng nakaraan dahil sila ang patuloy na nagbibigay ng kabuhayan, ng kaalaman at ng pagkakataon. Sa katahimikan ng kanilang anyo, may paalala na ang kalikasan kahit hindi gumagalaw ay patuloy na kumikilos para sa tao, para sa buhay at para sa pagkakakilanlan. Members KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.